O yung kagwapuhan mo lang talaga. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So ayun, isang masayang araw na naman sa inyo mga kakali. Ang ating features content for today ay syempre street food. Ayan, nakikita nyo naman siguro dito na ang daming mga makakain. Sarap, grabe. Talagang amoy pa lang mabubusog ka na. So iba't ibang uri nga ng mga barbecue yung nakikita nyo mga kakali. At may iced tea pa sa gilid. So ayan, merong tenga. So puro laman at meron ding isaw, yung Betamax na tinatawag liempo, sarap. At syempre yung kanilang mang inasal na specialty. Of course may hotdog na rin nakasama mga kalye. So ito yung mga sikreto talaga yung nakatakip. At syempre nagpasalang na rin ako ng favorite naming kainin. So ayan. So dito nga sa kalye ng De La Paz, San Fernando, Pampanga ay makikita ninyo ito na may nag-iihaw. So gilid medyo madilim dito pero grabe, tinatao sila. So makikita mo yung overpass no, sa palibot niyan. Along the highway lang po yan dito sa may mismong San Fernando, Pampanga. Madali lang po hanapin ito mga kakali. Pag dumaan po kayo rito makikita nyo sila. At pag may umuusok, yun na yun. At pag may nakita kayong gwapo, malamang yung tindero na yun. At yun nga mga kakali, inikot natin yung lugar at naispatan ko to. Nakalagay sa mga malalaking stainless. At ito pala yung sikreto. Grabe. Tingin pa lang mapapatakam ka. Oops, may isang nakasingit doon. Syempre nagpatabi na ako, no? Kasi tuwing dadaan kami rito, dito talaga kami kumakain ni Mrs. So yun, sikreto talaga ng barbecue na to is yun daw, secret sauce, sabi ni at hindi lang barbecue mga kakali, meron din silang pampainit ng sikmura. At syempre yung madalas na kinakain natin yung goto or yung lugaw, syempre kompleto yan, di ba? May mga shoutout mga kakali, isang masayang araw na naman sa inyo. So ayun, nandito tayo ngayon sa madalas naming kinakainan. Actually napaka-secret na lugar to eh. Pero alam niyo ba kung anong binabalik-balikan namin dito? Syempre yung masarap na mga niluluto nila. Alam niyo naman pag street food sa Pilipinas, tayo mga Pilipino mahilig dyan. So eto kasi kakaiba eh. Pag kumain ka rito, para kang kumakain sa restaurant, no? So hindi ko kinukontra yung mga restaurant, pero meron na rin palang mga ganitong pagkain kahit sa mga street food lang. So tara, silipin natin. So yan mga kakali, tingnan nyo ha. Gaya nito, kung ang mang inasal merong chicken feet, so chicken wing, chicken legs, so meron din sila halos kompleto. Meron silang liempo na nakikita mo sa mga andoks, so halos kompleto rin. So lahat ng mga barbecue nandito. Nga lang, ang sikreto kasi nito, ang kakaiba dito, yung pampalasa. Yun kasi yung talagang hinahabol namin dito eh. Kaya kami bumabalik-balik. So tara, tanungin natin yung isa sa nagmamanage nito, no? So ayan, lapit. Tanungin natin si Kuya Jeff. Kuya Jeff! Ayan, kumusta po? Ayan, nice to meet you, Kali Motovlog, no? So siya po yung nagmamanage dito, no? So Kuya Jeff, ilang ano na bang nag-o-operate to? Ilang buwan na? Ilang... Magpo 4 years na. So 4 years na po pala. Imagine mo mga kakali, oh. 4 years nang nag-o-operate to. So marami nang kinita. Konti pa lang. Konti pa lang. So ano po yung mas maraming pumupunta rito or mga tinatao? Anong oras po? Usually mga around 6 hanggang 7:30. 6 and 7:30. So mga kakali sa lahat ng mga followers natin dyan, kung mapapadaan kayo dito sa San Fernando, Pampanga na to, New Era, so alam nyo, dito nyo hanapin sa may overpass lang. So hanapin nyo lang si Kuya Jeff at yan, ipagsiserve niya kayo ng masarap na barbecue. So ano ba talaga si Kuya ito? O yung kagwapuhan mo lang talaga? Wala. Basta malinis lang. Okay na yun. Malinis hindi. Lahat yan kasi nakasukat ang lahat ng ingredients, lahat ng recipe nakasukat. O isang tip mga kakali sinusukat pala yun. Akala ko basta nilalagay lang na nilalagay. So nakasukat talaga. So ano po ba? Nag-aral po ba kayo ng pagka-chef o talaga? Mana ko lang sa father ko nung maliit pa ako. Ako yung laging kasama niya. Opo. So hanggang sa napabayaan ng airpot ko, nag-ship kami ng ibang business. Kaya lang, naging OFW ako nung nakipag-asawa. Kaya lang, after ng OFW, iniligan ko pang hanap boy. Ayun,
Yun, so imagine mo, ang tunay palang sikreto nito, bukod dun sa timplang sakto-sakto, yung minana sa tatay, mga kakali. So yun, maraming salamat Kuya Jeff. May mga number po bang tatawagan pagka may umorder? Meron naman po. Online. O baka volume na yung mga order dyan ng mga kakali. May mga advance order po nakukuha. Oh, grabe oh. So yun, maraming salamat ulit Kuya Jeff din. Ayan, mga kakalye, huwag niyo pong kakalimutan tong area na to. Napakasarap, ako na magsasabi sa inyo. 100% solid. No? Ayaw niyo lang sabihin yung sikreto ng sos. Secret Totoo. nga eh. Secret yun. So ayan, maraming salamat sa inyo. And then, good morning and shoutout sa lahat. Yun mga kakalye, sa kasagsagan nga ng ginagawa naming video ay may mga customer pa na bumibili. So kanina dami daw customer talaga rito. Saka dinudumog talaga sila mga kakalye. Kaya yun, masarap talaga. Ibang-iba talaga yung timpla nito. Siyempre, kakain na kami together with the secret sauce at saka yung pinaka masarap. Kaya ano bang hinihintay nyo mga kakalye? So drop by nyo lang to along the highway ng Dilapa, San Fernando, Pampanga. Sarap bumiyahe at damahin simoy ng hangin dito sa kalye. Bawal maarte, umulan man o umaga, patuloy lamang sa diskarte. Hindi ko pwede pa rin na magpayakap sa